Hi guys, and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time is I'm going to do a Lazada haul. So ito yung mga latest na pinili ko sa Lazada. And kalimitan dito sa mga products na to guys is ginamitan ko ng vouchers. Kasi ito yung mga shop na namigay ng mga vouchers para mas maka-discount tayo. Pero meron ako dito isang item na hindi ginamitan ng voucher, which is isa lang naman. So let's start first dito sa first item na binili ko na hindi siya naka-less ng voucher. This is the scratch cleaning mop. So dalawa yung binili kong ganito. And yung isa nito is ginagamit na dun sa aming isang house. And ito yung para dito sa bahay namin. So, hindi ko pa siya nabubuksan, guys. Kasi nga, syempre, bukas na yung isa. And nasa bahay namin siya doon. So far, okay naman yung map niya. And I think nabili ko siya sa price ng 187 yata. Or naka-flash seal siya. So, by the way, guys, ilalagay ko na lang lahat ng link ng mga products na to sa description box down below. And sobrang mura na to guys, 187 lang. Tapos nung binili ko pa siya, I think meron ako din ako nakuha na free shipping. So, check nyo lang lagi yon sa sa vouchers kasi lagi sila namimigay ng mga free shipping vouchers. And by the way guys, gusto ko nga pala kayong i-invite to like my page LCD online shop. Yan, so ilalagay ko na lang rin sa description box down below yung link ng LCD. Invite ko rin kayong mag-join sa aking FB group and ilalagay ko na lang dyan din sa description box down below ng FB group ko ng Shopee discount voucher speech. So, ayan siya guys. Let's go naman sa mga items na binili ko na ginamitan ko ng mga vouchers. So, first is this one, yung Gomo. Kasi nung binili ko to, meron silang pinamigay before na Gomo and bumili ako ng 3 pieces. Actually, yung naka-insert ngayon sa phone ko is yung Gomo. And ang kagandahan lang nito guys is hindi siya na-expired yung kanyang data. Katulad ngayon guys, nasa bahay lang ako and may PLDT naman. So, hindi ko ginagamit yung data ng aking Gomo SIM. So, kapag lumalabas lang ako, saka ko lang siya nagagamit. And take note guys, hindi siya na-expired. So, kung compare dun sa ibang mga SIM talaga na kapag nag-load ka ng mga giga 50, 1 day lang, tapos lalabas ka, gagamitin mo lang ng mga 2 to 3 hours. And sayang yung data guys, kasi nga syempre uwi ka na, and gagamitin mo na ulit yung PLDT mo. So, ang kagandahan lang nito guys, hindi siya na-expire. So, I think, simula nung binili ko to, ang nababawas ko pa lang sa data ko is 1 gig pa lang. So, 25 gig yung free niya. So, ang dami. Matagal-tagal. Siguro, abutin pa ng more than a year bago maubos yung data ko ng Gomo SIM. So, by the way guys, yung expiration ng SIM nila is December 31, 2021. And nagsisale to ng mga 249. Yung original price ito is 299. Pero, chinek ko is nagsisale siya ng 249. And lagi na lang out of stock itong Gomo na to. So, lagi nyo lang i-visit yung kanilang shop, guys. And next naman na binili ko is itong Tilex na charger. This is for micro. Ayan. So, meron itong 2 colors. Meron silang white and black. So, bumili ako, I think 5 pieces yung binili kong mga ganito. Kasi ganun ako pag mura. Kasi parang mas makaka-discount ka kapag madami yung bibilhin mo. So, as yun, bagong-bago pa siya, guys. Eh, na-try ko na siya. Okay naman siya, guys. Mabilis din naman siyang mag-charge. So, meron pang taklob yung ganito niya. Kaya, super seal siya. Okay din naman siyang mag-charge, guys. Mabilis. So, ayan. Bumili ako na. Kasi parang yung promo nito dati, guys, kapag bumili ka ng 5, parang may vouchers. Mas malaki yung discount. So, kapag gano'n, dinadamihan ko yung bili. So, nakastock lang naman siya. Hindi naman siya nasisira. And next naman na binili ko, guys, is itong Caite watch. Na ito yung ginagamit ko ngayon. And, ito yung lagayan niya. Dito siya nakalagay. So, ayan siya. And, ang kagandahan lang nito guys, is namigay sila ng vouchers na 400 pesos na vouchers. Kapag bumili ka ng worth, I think worth 800, 799. Tapos, pag bumili ka ng 799, makakakaroon ka ng less 400 pesos. So, ito yung kasamang binili ko na watch. So, ito siya yung isa. Ayan. May ilaw nga ba ito? Limutan ko na guys kung may ilaw siya. May ilaw nga siya guys. So, ayan siya. Nakalimutan ko kung saan ko nilagay yung isa. Actually, tatlo to. So, hindi ko alam kung saan ko na nailagay yung isa.
And chinek ko tong wash na to is wala na siya doon sa store. Siguro dahil sold out na yung wash na to. So, kapag nagkaroon na uli siya, saka ko na lang ilalagay yung link nitong wash na to. Pero itong wash na to is still available pa siya sa Lazada. So, meron pa siyang stock. So, wala pa kasi akong silver na watch. Kaya silver naman yung binili ko. Ayan. And next naman na item is itong shampoo. Actually, napakita ko na to sa inyo before. And nung bumili ako is nakasale na naman, namigay na naman sila ng voucher na 199. Na kapag bumili ka ng worth 200, meron ka maliless na 199 pesos. So, parang binayaran ko lang dito is piso. Tapos, meron pa akong ginamit na free shipping voucher. Kaya, nabili ko lang siya ng piso. Pero, if you're going to buy this one, parang 199 pesos siya. And next naman na binili ko is from Procter & Gamble. Is ito mga tender care na to. So, ito siya. Dalawa yung binili ko. Kasi ito naman, I think yung voucher na ginamit dito is parang less 60 pesos yata. No minimum spend. Parang gano'n. No minimum spend siya. Nakalimutan ko na kung magkano yung binayaran ko dito. Kapag bumili, I think this is... parang nakasale pa siya eh. Nakasale pa siya ng 30 something yung price nito. Tapos, meron pang less na 60 pesos. Sa parang lumalabas na binayaran ko is parang mga 20 to 30 pesos lang yata yung binayaran ko dito. And this soap is 4 pieces per pack. So, sobrang laking tipid na nito. Ayan. Parang naka-promo lang to. Tapos, namigay pa sila ng voucher. So, sobrang laki talaga ng mga na-discount ko sa mga items na to sa Lazada. And by the way, guys, syempre, malapit na silang mag-birthday. 9th birthday na Lazada. So, mas maganda guys kung mag-add to cart na kayo and then check out na lang kayo ng 9 para naka-ready na guys yung mga bibili nyo. Kasi syempre, ang dami nag-aabang ng sale ni Lazada. Ng 9th birthday. Sobrang dami talaga mga voucher na pinamimigay ng Lazada ngayon. As in, mga 50%. Basta sobrang lalaki talaga ng discount nila. So, ito lang naman guys yung mga binili kong items sa Lazada. As in, konti lang siya guys. So, ito yung pinaka-nagustuhan ko. Kasi nga syempre, marami pa naman akong items dito na hindi ko pa natatry. So, medyo nagtipid-tipid ako yung konti. So, yun lang guys ang share ko dito sa vlog na to, sa Lazada haul ko. Thank you again for watching my video and see you again in my next video. Bye!